tanawon. Okay.
barangay Bukang Bangka. Kaya nga, jadi bawa yung San Fernando, 35 barangay. Chinese port dito.
Lalo, warla po pinto. Kaya ako pa natin yung video ko yun. Sa bigla naman nakamat ka marami. Kanina pero, wala yung mga nakita yung YouTube ko yun. Buking YouTube kanina. Ano ito? Yogi yung YouTube kanina.
Alas. Mati. Apa? Mati. Wala tayong nahuli. Laging walang huli.